sa kabila nga ng mga petisyon sa COMELEC, ng ilang grupo sa kandidatura ni dating Senador Bongbong Marcos, at ganun na nga rin ang samot-saring paninira ng mga kritiko kay BBM, ay tila lalo nitong tinambakan ang kanyang mga katunggali sa presidential race, kung saan nga ay namunguna nga ito sa presidential survey, sa inilabas na resulta ng Publicus Asia Incorporated, na nagtala nga ito ng may kabuuang 56.7% sa mga botante na pabor kay Marcos, mula sa National Capital Region, North Central Luzon, South Luzon, Visayas at Mindanao. Pumapangalawa nga dito si VP Lenny Robredo, na may kabuuang 15.4%, habang si Isko Moreno naman ay nakakuha lang ng 6.9%. At sumunod nga dito ang pambato ng administrasyon na si Senator Bongo, na nakakuha lamang ng 4.1%. At panglima si Manny Pacquiao na may 3% at 2.9% kay Ping Lacson. Ayon nga sa maraming netizens, ay indikasyon nga raw ito, na buo ang suporta at tiwala ng mga Pilipino sa dating senador na si Bongbong Marcos, kahit nahaharap ito sa kabi-kabilang pagsubok sa kanyang kandidatura sa pagkapangulo. Samantala, sa Vice Presidential Survey naman, ay namumuna si Davao City Mayor Sara Duterte, na may kabuuang 54.4% ang nakuha nitong porsyento ng boto batay sa survey. Sinundan nga ito ni Senator Tito Soto na may 10.1%, Kiko Pangilinan na may 9%, at si Duke Willie Ong na may 8.9%, habang si Lito Atienza na may 1.3% lamang. Tila hindi na nga mapipigilan pa ang pamamayagpag ng pinakamalakas na tambalang BBM Sara tandem. Gayunpaman, muling binanatan nga ni Pangulong Duterte si Presidential Candidate Bongbong Marcos, dahil wala raw siyang bilib kay Marcos, kaya ayaw niyang makipag-alyansa sa partido ng anak na si Mayor Inday Sara Duterte. At narito ang kanyang naging pahayag, "No, I cannot, because nandyan si Marcos sa lakas CMD. Hindi ako bilib sa kanya, he is a very weak leader, totoo yan, hindi ako naninira ng tao. Talagang weak, kasi spoiled child, only son." Dagdag pa niya, "Of course he can talk, he delivers English, ma-articulate. Pero sabihin mo may crisis ganun, he's a weak leader, at saka may bagahe siya. Yan sinasabi ko sa inyo, totoo yan. Bantay ka dyan, magkamali ang Pilipinas." Ito nga ang matinding mensahe ni Presidente sa mga Pilipino, na ayon sa kanya ay wala siyang tiwala sa kakayahan ni BBM na maging pangulo ng bansa. Samantala, narito naman ang reaksyon ng maraming netizen sa kakalabas lamang na presidential survey. Ayon nga sa kanila, ang tandem na BBM Sara ang magtutuloy sa pagbabago ng bansa, kahit ano pang klaseng paninira ang gagawin ng mga kalaban sa politika, ay tuloy ang suporta nila. Kaya ano ang inyong reaksyon sa balitang ito? Mag-iwan lamang ng komento o opinyon, maraming salamat po.